Job. Palagay mo na dyan. Finish. Everest. Sarap yung manihan yung Everest Sport niya. Sarap yung drive niyan. Pumunta kami ng Kasiguran Aurora noon. Ganyan dala namin. Ang layo, mga bangin. Oh no, naka-ice. Whoops. Bilisan nyo, para mamot kami. Ayan, sakto lang eh. Hindi tayo makipagbardagulan sa traffic sites. Lapit ng ang araw ng kalayaan. Malaya nga ba? Yan lang. Araw ng kalayaan ng Pilipinas. Kailan nga ba naging malaya? Oh no, itong mga taxi naman to eh. Ay, matanda siya. Sakay, okay lang, sige lang. Diyan ka lang muna. Sabay ka na na. Tumigil yung ambon na. Tapos na yung kasal. Tapos na. Tapos na yung kasal ng mga bardagulan. Talaga naman pasaway itong taxi. Kanina ka pa. Yung pala kung saan siya Oh. dalawang linya niya eh. Ang titing na sa gitna eh. Talaga naman taxi. Mga taxi driver at saka jeepney driver ganyan eh. Tingnan mo. Ay, salamat, natuto rin lumayo. Ayan, boss ko. Bibili tubig sa'yo. Boss eh.
Bakit nagulan talaga dito sa EDSA eh. Pero mas maluwag dito kaysa doon nga sa C5. Naku po, Diyos ko. Dalawang pangunahing kalsada sa Metro Manila. Mga ganito panahon, masarap matulog eh. Pag malamig. Tulog ka dyan. Tulog ka muna. Siguro mga alas 3 ando na tayo. Hindi naman yung antok na tulog. Alam ko pag yung naantok ako na kailangan ko matulog. Sabay may konting hilik ano. No. Pag hindi ko kaya pigilin talaga antok ko, tutulog ko talaga. Kailan kaya magiging maliwalas tong EDSA na to eh. Yung kagaya ba ng mga 80s na gano'n eh. Nako, nasa ka pa. Magiging maliwalas na ngayon kung magkakaroon ulit ng lockdown. Yung lockdown na bawal ulit lumabas yung mga. Hindi, nung 80s eh, napakaluwag dito eh. Eh, konti pa lang kasi yung kotse noon. Tapos sasabihin nila, kukumpara nila nung araw doon, ang ganda daw nung mura-mura daw bilihin. Kaysa sa ngayon, tama naman yun, pero kumpara mo naman sa dami ng tao noon eh. Oo. Dati kasi konti lang may kotse. Bibilang mo lang may kotse sa Pilipinas eh. Eh noon, pag mayroon kang Volkswagen eh, yung kotse na pagong Pero may hawak ka na nun. mayaman ka na eh. Kotse ko ba? Ayoko na yan dumaan. Dito tayo sa ibabaw ng Cubao. Stranded eh. No? Hindi gumagalaw. Traffic eh. O, tek dito Lahat. gumagalaw po eh. Laha kayo sa buhay nyo dyan. Overnight promo, 590. Sogo, Ayun o. 400. Masarap kaya matulog yan. Kaya lang hindi ko alam. Diba? Diskarte lang dito sa taas. Siksikan kayo sa ibaba. Nine. Ayan, mag-go na kami. Go now. 6, 5, 4, 3. Kaso iba, pag-umpa tayo ng traffic eh dyan na yan. Go na. Go na sila. Dito kasi kinokontrol din ng traffic eh. No. Dito nung araw yung Sistogang. Naalala ko nun, yung Sistogang, nakasakay ka sa bus eh. No. Tatanungin ka, may pera din dito. Ilan kayo? Dalawa po. Dalawa, bibigyan ka ng dalawang sisto. Tapos mamabayaran sa'yo. Oo, pilit sa'yo pabayaran kung magkano yung presyo nila. Maluwag pala rito yun mo. Ganon maluwag oh. Oo. Kailangan mo traffic eh. Wala pang alas 3, nandun na tayo sa office. Maganda yan.
Inaantok ka na, pwede ka na matulog. Pero umaraw na oh. Wala na yung ambon. Mga sa Makati, ulan. Siksikan talaga. Oh. Tagal na niya. Yes, marunong na ako magmaneho. Araw-araw na ako pinamamaneho ng site manager namin. Hanggang karwas lang naman eh. Dito nakita-kita na rito yung mga sasakyan na kaya wala na. Traffic na sa EDSA. Ayan, traffic na. Ayan mo, siksikan sila sa taas. Oh. Dumaan din kaya tayo ng bus lane, ano? Dumaan kaya tayo sa bus lane, ano? Hindi naman uhuli, kaso nakakahiya lang. Mapicturean ka ng mga siraulo dyan. Pag napicturean ka naman, lagot. Sabi, service na ano yan ah. Service ng ECC. Sabi po ng, sinasakay mo, bus ko mo, ma'am. Bakit? Sabi ni Ma'am Boots mo, alang hindi namay mo pa ako, hindi. nasa bahay ako nang magpapasarap ko sa buhay ko eh. Ginaladkad mo pa ako. Work from home, nadama yan. Bakit? Pabusina-busina ka. Dito na tayo sa ilalim ng tulay kasi sila nagsisiksikan eh. Sabi nga ng MMDA, gamitin ang service road. Huwag magsiksikan sa flyover. Yan, dahil masunurin tayo, dito tayo dadaan. Krami. Patay na yung mga pulis ngayon, ano? Grabe pag ginigisa ni Tolpo. Sabihin siguro ng mga pulis, naging senador pa to, patay na. Maluwag naman dito, bakit mo nagsisiksikan? What's happening?
Tama si ate, nakamotor lang. Bili ka rin ng motor mo, ganyan. Eh, takot na ako mag-drive eh. Yung motor mo, magtatatlong taon na sa January. Pag naka 5 taon na sa akin yan, palitan ko na ulit. Bebenta mo. Hindi, yung luma kong motor, pinadala ko sa Bicol. Sinira Ah. naman ngayon. Tapos ako magpapagawa, sila sinisira. Sila siniserte. Sabi ko sa kuya ko, ilagay mo yun dyan sa loob ng bahay. Walang tao din doon sa bahay ng nanay ko. Oo. Wala na tumira. Ano, mga kanya-kanyang bahay sila. Hindi naman pwede ibigay po palo sa isa. Oo. Yung ate ko naman sabi niya kanya raw. Sige, ino. Anong problema kung hindi yun? Pati yung tinitira. Isa lang ang anak noon eh. Ah. May asawa at may mga anak na rin. Dalawa. Walang babantay sa apo. Yan lang. Yung taga-alaga. Nagtatrabaho yung Anak niya niya. sa Burns eh. Diyan sa may Maynila. Dito na ako ngayon sa taas kasi hindi na traffic. BMW, dating POA. Wala na, hindi Ano na. na pangalan? DMW, Department of Migrants Worker. Oo. Hindi na siya POA. Hindi na POA. Si Ople ang nagtatag niyan. Si Blas Ople Oo. na POA. Ngayon, yung anak naman nagpalit ng pangalan. Oo. BMW. Si Intoy pala, hindi naman pala messenger ang position. No? Clark 3. Clerk to yan, no? Kaya malaki ang sweldo. Kaya balibaliktad nga yung mga ano dyan eh. Yung courier, driver. Contact. Tapos anong trabaho yung may hawak ng courier? Ah, Anong trabaho may hawak ng courier ngayon? driver. At saka ano pa? Clerk. Baligtad ang mundo. Sir Intoy, courier, pero clerk. Mas mataas ang sweldo. Mas nito, mataas sahod niya. Clerk 3 yun eh. Oo. Araw na. Dinamihan lang yung nililiso kaninang maaga. Wala talaga si ulan. May buti walang bantay. Siksik din tayo. Ay salamat, no, bait si driver ng van. Thank you kaibigan.
Show Boulevard Tunnel. Kala ko tulog ka na eh. Kailangan nila matulog, malapit na eh. June, July na sa isang buwan. August, September. Oh, malapit na. Malapit na ang 5 days. Pero kahit may absent ka, bibigyan ka pa rin. Oo, 5 days pa rin yung makuha mo. Para pinakang incentive mo yun. Oo. Kung kailan ka pumasok ng ano, kailan ka ba? September 5? September 5. Katapusan ng September. Papasok sa ATM mo yun. Kaya lang, hindi ko na makukuha yun. Yan lang, nasasahong ka. Magkano ba yun? Kung magkano isang araw mo? Oo, magkano isang araw mo times 5? 750. Malaki rin pala, no? Oo, 3 plus din. Oo. Sa 3 plus din, kukunin ko yan. Eh, wala akong pera.